Masaya mga cancer, ako pa si Paolo. At gusto ko lang ito maging parang update sa inyo. Kasi alam ko hindi na tayo masyadong nakakapag-usap. Kasi yung hashtag PP yung ginagawa natin na para update sa channel. Hindi na natin masyado nagagawa ngayon dahil napansin ko rin kasi paulit-ulit na lang din siya. Hindi rin naman ako mapasok masyado sa mga ibang controversial, mga issue sa internet kamakailan. So wala sa puso kong gawin siya. Ako rin mismo na umay sa kanya. Ano lang din to, parang sarili lang natin na balitang na parang tayo lang. Balik ka rito, usap tayo. Kasi kung mapapansin nyo, yung mga parang posting ngayon tumatagal. Minsan na kakaroon ng aberya, mayroon mga changes. Kasi minsan tayo na umay lang talaga ako sa mga topics at minsan paulit-ulit na lang. Para sa isang channel na 8 years na, magna 9 years na tayo, I think. Counted pa ba yun na delete na channel? Counted pa ba yun sa FB? Pero lagpas 8 taon na tayo dito. Ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo kamusta na ang mga buhay-buhay, kamusta na ang nangyayari dito sa channel, dito sa akin, kung may pakialam kayo, kung ganito kayo para sa memes, okay lang. Hindi naman ako yung ganun ka-importante talaga. Alam nyo naman ito na hindi naman talaga ako sobrang mabigay ng personal kong buhay. Pero gusto ko lang i-update kayo sa mga nangyayari sa akin at gusto ko rin ito rin yung mga bagay na gusto ko i-share din sa inyo. Una-una, gusto ko magpasalamat dahil magwa 1.693 million na tayo dito sa YouTube. At para sa isang channel na hindi ko naman expect na magpasa 1 million in the first place, ako ay habang buhay na grateful at masaya na nagagawa ko to dahil sa inyo. Hanggang ngayon parang nga, naiiyak pa rin ako na parang lumalabas yung pagka-sad boy manipulative ko pag sinasabi ko to. Kasi sobrang surreal niya sa akin, sobrang hindi siya totoo. Parang feeling ko, sinarhan ako ng electric fan, tapos inaantay ko lang na magising ako na pawis na hindi pala to totoo lahat. Pero hindi ako magsasawa sabihin yun sa inyo. Salamat ulit. Kaya bilisan nyo na pabuti ng 1.693 million. Sige. Pero at this point, hindi na ako naghahabol ng subscribers, hindi na ako naghahabol ng views, hindi na ako naghahabol masyado sa kita. Yung kailangan ko lang yung sa pang-araw-araw dahil nagpagawa ako ng bahay, nagpagawa ako ng isa pang bahay, meron na ako mga bagong mahal sa buhay, may mga bago akong pets. So, gusto ko lang kumita ng at least hindi sila maguguto. Ako hindi ako naghahabol na susunod ko kakainin, masaya na ako doon. Kaya usually pa meron tayong mga donation ng mga charities sa mga sakunang dumadaan, alam nyo naman, nire-relay ko agad sa kanila. So, share ko lang din kasi kamakailan nagkaroon din ako ng burnout. Hindi naman siya burnout na parang ayoko yung ginagawa ko. I think kahit tanggalan mo ako, gawin mo ako nugget. Like ganon, tatanggalan mo ako ng braso, ng paa, ito pa rin ang gagawin ko kasi hindi ako nagsasawa mag-yap sa harap ng camera. Ewan ko, only child things lang ito na nag-enjoy ako makipag-usap kasi siguro kinakausap ko rin sarili ko Pao, ano ginagawa mo? Ang bobo mo naman. Parang ako rin yung pinakamasakit kong hater or basher, kaya hindi ako tinatablan masyado sa online naman pampabash or panlalait or pantitrip, kaya siguro bumagay din ako sa ganitong klaseng space. Kung mapapansin nyo, nagpo-post ako ngayon mas frequently. Hindi naman ako na-burn out, naumay lang ako sa klase ng topics na pinag-uusapan dito sa channel. Pero gusto ko lang i-share sa inyo yung naramdaman ko throughout dito sa years, itong taon-taon at 1,500 plus na videos na lumabas dito sa channel. Kaya shoutout sa mga editor natin ngayon, yung editor ko ngayon si Christian, hello, na maghahanap na iba munang calling. Tapos hopefully baka bumalik siya. Alam ko gustuhan niyo yung kanyang editing style. Matagal na rin kami, 3+ years na rin kami magkasama sa editing. So comment nyo na lang na maraming salamat Christian at ingat palagi. Siyempre marami pa tayong mga darating din na bago editors, mga bago natin Akatsuki dyan na mag-edit para sa atin, para din matanggal din yung burnout ko. Kasi nagkaroon din ako ng burnout sa pag-edit. Alam nyo naman yon, yung 1,000 video, kaya tayo nagkaroon ng mga tutulong sa atin dito sa channel. Kasi gusto ko rin hindi ganun karami yung kinakamay yung loob ng channel na to. Kasi baby ko to Ayoko ba ibang humahawak sa baby ko. So, parang mapapansin nyo, minsan nag-iiba edit, mayroon ibang timpla, minsan mayroon na di-delete, minsan mayroon na de-demonetize. Kasi ganun talaga magpatakbo ng isang channel na ganito ka frequent din nag-upload. Sa ngayong panahon, mas active ako sa gaming channel kasi sobrang tagal na panahon, parang nagini-guilt trip ko yung sarili ko na hindi mag-upload ng gaming dito sa main channel kasi hindi siya kumikita ng malaki. So parang, alam mo yung feeling na parang dapat kada galaw mo kumikita ka. Alam mo dito sa Pilipinas lalo na ba't ako nagdadrama? Dapat share lang to Parang nag-gaslight at napapressure kay sarili ko na wag maglaro dito sa main channel kasi mas onti nanonood, tapos mas onti rin kinikita, tapos meron ka mga responsibilidad mo sa buhay na kailangan mong magampanan. So wala kang time na Alam ko, swerte ako, lagi ko sasabihin, sinwerte ako na napunta ako sa ganitong klaseng posisyon na, di ba, sa mga taong nagtatrabaho na 9 to 5 jobs, nagpapakahirap araw-araw na kumita. Habang buhay ako may respeto sa mga ganun tao at hindi ko din na downplay yung meron ako at yung posisyon na meron ako pag sinasabi ko to.
Kasi syempre, arte mo na pa, maglalaro ka na naman, mag-ayap ka na naman sa harap ng camera, dami mo naman dinadrama. Alam ko yung mga ganun tao sasabihin sa akin. At totoo naman, valid din naman yung kanila opinion doon. Pero yun lang talaga nararamdaman ko sa panahon na ito na parang kada upload ko, kailangan ganito yung kanyang performance. Pag hindi ko nagawa yung ganito performance, feeling ko kulang yung ginawa ko, o baka kulang ako sa paghahabol ng mga topics o sa susunod na trend. Kasi kamakailan din, nagkaroon din ako ng buhay outside ng YouTube. Nagkaroon ako ng mga bagong kalaro, mga bagong nakakausap, mga kapwa-influencers na nakakalaro ko sa weekends o sa randomly lang, makikita yan sa mga events sa pinupuntahan natin na hindi ko nakuha siguro mga 5+ years na nandito ako sa YouTube. Kasi isa siyang malungkot na trabaho kasi wala ka masyadong kilala at kung may makikilala ka man, natatakot ka na baka backstabin ka o talaga ginagamit ka lang para sa clout. So talagang hindi siya normal na parang opisina. Kasi nag-opisina din naman ako, may mga politics dyan, merong mga tapakan dyan, gamitan. So matagal bago ako napunta sa isang lugar na komportable ako. At masaya ako na naabot ko yun. Mapapansin nyo naman din sa frequency ng videos o yung mga pinipili kong topic. Meron na ako kailangan isakripisyo para mabalanse ko yung buhay ko. Kasi yun yung parang work-life balance / iwas burnout. So parang update lang to. Hindi naman magko-complain sa inyo kasi kahit kailan hindi ako magko-complain sa ganitong klaseng trabaho. So gusto ko lang mag-share sa inyo sa parang nangyayari ngayon sa aking buhay dito sa Paul channel mismo. Kapag kailan makikita mas lalo ako nag-upload ngayon sa gaming kasi mas nag-enjoy ako doon at hindi ako nagpa-pressure. Makikita mo sobrang random minsan nung thumbnail, yung mga titles, yung editing, mas free. Hindi yung parang kada segundo kailangan ko isipin. Sa post na kami ng post doon. Kung gaily kayo sa gaming, may horror kami doon or random games hindi naman horror. Follow nyo lang or subscribe kaya nyo, then okay lang. Kasi naglalaro lang ako sa isang paraan na nag-enjoy ako. Kasi sa sobrang tagal na panahon, masyado kong pinipressure yung sarili ko na dapat ko ano kaya nung 5 years ago na views, diba? Mabot tayo 100k views sa gaming. Gaming pa lang yun. Pero isipin mo, syempre, tumatanda ang mga viewers natin, iba na nagiging mga trip, pandemic times din yon, so mas maraming panahon na nandun sila sa loob ng bahay para manood. So, accept ko na lahat yun. Hindi naman to parang pinipressure ko pa yung sarili ko. Matagal. Ito nakikita nyo, ito ni after the fact ng mga naramdaman ko. So, gusto ko lang i-share sa inyo. Baka sabihin nyo kasi, parang si Pao, parang hindi na to tao Parang ano lang to, parang AI lang to na bino, parang feeling ko hindi to totoong tao na may nararamdaman at napapagod din. Pero yun nga, nagkaroon ako ng perfect balance at perfect na formula ng parang paano ko gagawin ito. Kasi technically may dalawa na akong channel na tumatakbo At magkakaroon pa ng isa, antayin nyo na lang. So buti lang mabot kaya agad dito kasi nalaman nyo na meron pala tayong Easter egg na lalabas. May isa pa channel tayong lalabas na specific ulit na isa pang genre ng isang laro. So ito kasi sa gaming, puro mga PC o consoles na mga laro. Ito iba pa to. So ayun lang, gusto ko lang share sa inyo mga nangyari sa buhay ko kamakailan. At sa mga nagkakaroon dyan ng burnout, maghanap kayo ng isang hobby o isang interest na hindi nyo hinahabol yung pera, hindi nyo hinahabol yung fame, hindi nyo hinahabol yung clout. Gawin nyo siya kasi gusto mong gawin. Basta nagagampanan mo yung responsibilidad mo o yung oras mo sa pamilya, sa friends, trabaho mo, sa aral mo. Kung nagagampanan mo, tapos ginagawa mo yung hobby mo, ginagawa mo yung trip mo, kung ano man yan, basta legal, gawin mo lang. Kasi nakakatanggal din yan ng burnout Nakakatanggal yan ng umay na para bang, ito na lang ba gagawin ko habang buwan? Parang magkakaroon ka nun. Kung wala ka man nun, nice. Pero at least kung maramdaman mo man ito naramdaman ko before, at least alam mo na kung anong gagawin mo. Alam mo na kung ano yung i-avoid mo. Kung lagi ka nakaupo sa isang lugar tulad ko, meron kang ganong klaseng trabaho, lumabas ka. Kailangan ba sobra aesthetic na pupunta pa? Hindi. Kahit pumunta ka sa pinsan mo, pumunta ka sa kaibigan mo, magkita kayo sa tapat ng paresan o fishbola, mag-uusap lang kayo, ganun lang. Tapos kung lagi naman labas ng labas, tapos ang burnout ka ng labas lalo na sa commute ngayon sa Pilipinas, diba? Alam mo naman, ingat kayo palagi ngayon dahil marami mga sakuna, lindol, baha, may bago ata ang sakit na lumabas. Kutsa parang parang mga plague sa Biblia, no? So kung meron mga ganon, di pumirmi naman kayo sa bahay sa isang araw at maghanap kayo ng pwede nyo gawin sa loob ng isang kwarto. So huwag puro ganon. Iba rin yun, okay? Ibang video pa ulit yun para pag-usapan, pero yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo na okay ako at magpapatuloy pa rin naman ng pag-upload natin dito sa main channel, sa gaming channel, sa darating na mga channel, pero isa lang tong para update. Isipin ito yung notes sa IG na pinost ko. Ito lang pala yung nararamdaman ko sa araw na ito at i-skip mo lang kung wala kang pake. Tulad dito, sigurado ako hindi ganun karaming views makukuha dito, pero okay lang kasi sawang-sawa na ako habulin yung views. Tapos na yan, siguro sa isa pang video natin i-update kung ito ay gusto nyo pang pag-usapan natin yung mga ganitong klaseng bagay.
bagay. Yung parang lahat ng views na nakuha ko throughout dito sa aking YouTube run. Yung gusto nyo makita yung FB din, pwede ko rin pakita sa inyo yan. Kasi magkaiba sila eh. Pero I think mas maganda yung sa ibang video na lang gawin. Yung house tour din nga pala, bago ko pala tapusin. Yung house tour kasi, kaya hindi ko pa siya masimulan. Kasi hindi ko pa maisip paano ko siya ikukwento. Pero tinitignan ko na rin naman paano ko siya bubuin. Antay-antay lang kayo. Pero yun lang, gusto ko lang update kayo doon. At maraming salamat. Almost 7+ years na pagsuporta kayo dito sa channel. Okay pa rin naman ako pero pwede kayong magpadala ng spaghetti at mango graham at fruit salad dito sa amin. Maraming salamat. At ayun, Paulo na mamaalam.